kalapatids! Hello guys! Dito po kayo sa aking YouTube channel, ang Pintada Love. So, hindi po tayo nagpapaloplay ngayon at bawal nga po. So, yung aking pong dalawang maina kayo, medyo malalaki na, lalagay ko na po sila sa loft. So, yung po si second, saka yung bigay po sa akin, ni Kuya Bilayo na inakay. So, dadali ko po sila dito. Kukunin ko po sila. Wait lang po. So, ito guys. Ito po, kalapatids. Ayan po si second. Malaki na siya. So, pangalawa ko pong pang norte. Kaya second po pinangalan ko sa kanya dahil siya yung pangalawa kong pang norte. Total naman, pumutuka na siya. Marunong na siya kumain. So, ilalagay ko na po siya sa loob. Tingin ka naman doon sa camera, second. Masyado ka pa, Ito po siya, Hiyaan masyado, Ayan po si second. Lalagay ko na po siya sa loob. Ito ka, be. Ayan. Ayan. Hiyaan masyado. Tapos guys, kukunin ko naman yung pangalawang inakay. So, wait lang po. So, ito naman po guys, yung pangalawang inakay. Bigay po sa akin ni Kuya Ichi. Maliit lang po siya dati. So, ngayon ganito na siya kalaki. Papangalan ko sa kanya si Ichi. Siya hindi ganong mahiyain, Wala po siyang ring. Kasi medyo malaki na po siya. Kaya hindi ko na po nilagyan. Hindi ko na po pinagpilitan lagyan. Ito po si Ichi. Lalagay ko na rin po siya sa loft. Gagawin ko na lang po siyang stock bird. Yan ito, bebe. Ano? So, dadalhin ko po muna siya. Ito naman po, ito-check po natin yung isa kong breeder. Malalaki na rin po yung mga inakay niya. Ayan po. Lagyan ko ng buhangin at basa na po yung buhangin Kapapalit ko lang, kadadagdag ko lang ng buhangin. Mahirap na po pag sila, nababad sila sa basa. Putukain yung anak mo Tingnan po ulit natin si third, yung pangatlo ko pong pang norte. So guys, ito naman po yung pangatlo ko pang norte. Si third, malaki na rin. Ilang araw na lang. Lapit ka na ilagay sa loft. Ito po sexy niya. Naka CLRPC na pang norte. Ito ka din ka. Third. Ito ka nagugutom ka ba? Yan po si third. Nag-itlog na naman, so aalisin ko na po yung itlog at paghihiwalayin ko na po sila.
So siguro, ititira ko na lang yung cock. Siya na lang magsusubo po dito. Ala po kasi pangatlong clutch na tama na po yun ano naman po yung hen. Makakuha sila, masyadong malalaspag po yung katawan ng mga breeder ko. Kaya aalisin ko na lang po yung itlog nila. Mapaghihiwalayin ko na lang po. So ipaparabol ko bukas na po. So abangan nyo na po yun. Pakita ko po sa inyo yung bilog ako na nakalala. Aalisin ko na po yung itlog na ito at may dalawa po siyang itlog. Ayan po. Ayan po yung itlog niya. Tatanggalin ko na po at para mamaya po paghihiwalay ko na sila. So ito na po guys. Nilagyan ko po na po sila ng limliman. Ayan. Tapos siya, yung kako po na breeder, isa na siya dyan. Pinaghiwalay ko na po sila ng pares niya. Pahinga muna sila. At yung pares po niya na hen, nilagay ko sa loft. Para sa susunod na breed po ulit, okay na naman. Ngayon, magpapakain po ako. Itong dalawang ito nagpapares na naman. Balak na naman yata ang mga itlog. Mga kalapatids, 9 AM na po ng umaga ngayon. Magpapakain na po ako ng aking mga alaga. Ito po yung pagkain nila. Maxi breeder po. Tapos hinaluan ko siya ng mais saka ng Integra 3 po. So, para maganda pong maging katawan nila. So guys, papakain po muna ako. Sobra po ako nagpapasalamat at paulit-ulit po ako nagpapasalamat sa lahat po ng sumusuporta sa aking channel, ang Pintada Love TV. So, guys, yung hindi pa po nakakapag-subscribe, please subscribe lang po at marami pa po tayong videos na i-upload. Thank you po sa lahat po na nagpapalakas ng loob ko para ipagpatuloy po ang pag-vlog. So, please like, share, and comments lang po. Sobrang na-appreciate ko po yung mga comments nyo na magaganda. So guys, thank you po ulit. Shout out ko nga po pala ang aking team Mang Isoy, ang team TPFC Muñoz, team NEPA, team Pulot Line. Hello sa inyo mga tropa. Sa aking pong mga club dito sa Nueva Ecija, CLRPC, TPFC, MFPC at PRPC po. Hello po sa inyo at sa lahat po ng member ng aking club. Shout out ko nga po pala yung channel po ng aking team Mang Isoy, Marquis PIGEON Love. Paki-support naman po ang kanyang channel. Siler Base po, paki-support din po ang kanyang channel. Shout out ko nga po pala ang
Team Sibalon at Team Suicide, hello po. Hello din kay Ace of Diamond Love, kay Chris Onenesa, hello. UJ's TV, pakisupport po ang kanyang channel. Shoutout ko nga po pala si Dennis M. David, hello po. Si AE PIGEON TV, pakisupport po yung kanyang channel. Si J. Dasilio Love TV, pakisupport din po ang kanyang channel. Si Cham Valero Brothers Love TV, always nagko-comment, always nagla-like, pakisupport po ang kanyang channel. Shoutout ko po si Aman Magno, hello po sa inyo. Si Wilbel Alejo from Malolos, Bulacan, hello po sa inyo. Si Poloy Cerda Love Vlog, pakisupport po yung kanyang channel. Si Ives Pakun, pakisupport din po ang kanyang channel. So, si Eric Cura, hello din. Si Ate Chinky Lopez, hello din po sa inyo. Ang aking mga best friend, hello. Ang aking mga Facebook friend na always nagla-like at nagko-comment po sa aking mga posts. Hello po sa inyo. At sa mga club po dito sa Pilipinas, happy flying kalapatids. Ingat-ingat lang po sana tayo. Mas mabuti po mag-stay lang po sa bahay para makaiwas po tayo sa virus. At syempre, ang pinaka-importante po, mag-pray lang po tayo palagi. Kung importante naman po na kailangan pong lumabas, magsuot lang po tayo ng mask. At kapag uwi po, maligo po, magpalit ng damit, maghugas ng kamay, para syempre po, para po tayo makalayo sa mga sakit. So guys, stay safe po at maraming pong salamat ulit. Ingat po sa inyong lahat. Ingat po sa atin. So, bye-bye guys. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you